imported among eroplano. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Imported ang eroplano. Yeah. Inanya siya kakuan, kapaspas mo biyahe. Babe, mo naman ang gisukod. Wag na magod ko imod to. Hoy, wag ka mong mga design kay. Oh my God! Wow! In town kanina, inaani lang taon niya mong tela kay $100 po taon ni mong palit ukay-ukay. $100. Kay, uy, in town, mamahalon ba ni mga sinina mo diri sa Pilipinas? No? Yes. So, mga marites, awa mga tinahian, no? Gisi-gisi pag yun sila, tos kortina na mo. Di pa ni mauga. Ana tay kasubo na yung kauma dai. One eternity later. O nya, kisa man gyud si Super Inday diha sa inyo ang grupo. What the fuck? Sila na dati akong naps. Agidog maglutaw. Video na ka? Talaga, siga mo lang to, kaya kong ugod. Inani rami mo padong sa Pilipinas. Inani mo on. Inani ra ko sa yun. Anya madto na mi sa London ha. Sige, bye. Bye, Philippines. Oh. Sa Mali. Sige, shoutout lang ko dira sa among mga silingan sa Pilipinas nga mga marites. Sana all. So, hi kay ninyo and sa ako aning company. Dito sa Mepsa, secret na lang ang ngalan. Sana all. O sa ako ang Bayo Keme. Hello, Bayo Keme. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Abot sa jutang kog London, panglaba. Ikaw, Mamster Jackie. Shout out lang ko sa Maay. Sa SPD department. Sa AP. Og sa fusing. Hi kaninyo. Ari mo diri, wala mo yung mga labanan. Ari mo diri kay dako kayong tubig. Kunting pagka tarata. Hilis yung sabon, o pa dyan nagbuwa. Buwa lang ba na mo diri. Among wami na human. Amo sa nina, wala pa. Ba rin gabuwa. Oh, tanawan ninyo ang mga dugong. To ara. Of course, mga kamamster o kamaster, no? With dryer na kita diring dapita, no? Natay libreng hay-hayan. Hello, Master Migs. Master Renebs. Grabe, grabe. One eternity later. Og na sila wet restaurant right here. Mga unta ninyo, kapamilya. Yep. Dai, pagkatang mo bati dai.